Ayan. Good morning mga kabarakos, mga brothers. So dito na tayo sa Lugon Road, no? So habang binabaybay natin ng napakagandang daanan na ito, isang napakagandang umaga, napakaluwag ng kalsada, isang pagpapasalamat sa Panginoon sa isang panibagong buhay na pinagkaloob sa atin, ano, mga ka-brothers, mga kabarakos, ano. So pauwi na kami ngayon sa Pasig, ano, kasi marami pa tayong trabaho na dapat gawin. So pauwi na kami ni Mrs. ngayon sa Pasig City, ano. So habang binabaybay natin tong sa Lugon route, no, so aking i-share yung aking mga personal experiences at preparations, no, prior sa aming biyahe pauwi ng probinsya, pauwi ng Camarines Sur, ano. So ano-ano nga ba yung mga personal na preparations namin, no? Personal na preparations ko at personal preparations bago sa aming biyahe, no? Okay, so meron tayong ilang tips or personal points sa preparations natin. So bigyan natin, no? Una, so kailangan, no, number one, kailangan ng firm na decision making, ano. Anong ibig sabihin natin doon, ano? So kailangan mag-decide tayo, ano. Kung nag-decide ka na uuwi ka, kailangan decide na talagang uuwi ka. Parang mind, ano siya, no? Mind conditioning, no? So kailangan wala kasing loob, kailangan nabuo mo sa sarili mo na ito, babiyahe ako. Kailangan ready mentally, ano. So once na nakapag-decide ka na talagang uuwi ka na talaga, no, uwi ka na dahil wala namang biyahe ngayon, at gusto mong makita ang iyong mga mahal sa buhay dito sa probinsya, no, i-ready mo na yung mga gagamitin pauwi, no. So number one, syempre yung iyong motorsiklo, o kung may sasakyan ka, yung sasakyan. So para sa atin, no, yung ating motorsiklo, ano. So in our case, no, so ang aming motor ay ang NMAX 155 na version 1. So bago lang siya sa akin, so halos mag-iisang taon kalahati pa lang, kaya medyo kampante pa tayo, ano. Pero ganun pa man, no, so i-ready natin yung ating motor. Unang-una, yung kondisyon ng ating motor. So since mahaba yung biyahe, make sure na nakapag-change oil ka, make sure na nakapag-gear oil, at make sure na maayos yung kadena, no, para sa mga underbone, no, para sa mga gumagamit ng chain na motorcycles, ano. Okay, para naman sa mga automatic, so make sure na alam mo yung mileage ng iyong CVT, no, ng chains, no, not chains yung belt, no. Kailangan kung alam mo nang medyo nakaka 6 plus or 10 plus kilometers ka na, no, palinisan mo yung CVT bago magbiyahe, no. So next, yung syempre yung brakes. Napaka-importante para sa ating safety, no. Yung check your brakes,
both front and rear wheels, no? So test muna, and then syempre yung condition ng iyong gulong. So make sure na roadworthy pa yung gulong mo, no? Yung medyo kumbaga sa tao, no? At least barbers pa yung gupit. Hindi yung semi-kalbo na, nako. So sa totoo lang, no, yung aking gulong, ano, so since gumagamit tayo ng tubeless tires, so medyo kampante tayo. Pero pag uwi namin, no, nung tiyanik ko yung gulong ko, mayroon tayong dalawang punctures, no, dalawang detress na pa ako ang tumama sa gulong ko. So since tubeless tires tayo, di natin napansin, ano. Pero pag uwi natin, nagka-vulcanize tayo since babiyahe tayo pabalik para sigurado, ano. Okay. Now, syempre, check your brake fluid, no. So yung mga nabanggit ko is pwede namang DIY na lang, ano, through visible or eye check-up, no. So kahit hindi ka naman expert, ma-check mo naman yun. Pero syempre kung hindi ka sigurado, no, mas okay na kumonsulta ka sa isang mekaniko kung hindi ka sigurado sa iyong DIY. Para tinatawag natin na sure ball, ano. Okay, so ano pa yung next preparation natin, no? Yung gears. Make sure na kompleto ka sa riding gears, no? Knee pads, elbow pads, gloves, and of course yung ating helmet, no? Trustworthy na helmet. Make sure na okay yung iyong helmet, no? Ayan. And then kung makakabili ka ng isang riding jacket, no? Why not? So okay, syempre, no? For added protection. Okay, marami naman dyan mga mumurahin na riding jackets, no? So next time i-feature natin, no, ano yung mga riding gears natin sa biyahe, ano. Okay, so yan para sa ating gagamitin, ano, motor, riding gears. So next, check your route, no. Alamin mo yung iyong dadaanan. Kailangan medyo may knowledge ka dun sa dadaanan mo. So in any case, first time mo siya dadaanan. So ang ginawa ko, no, personally, na YouTube ako, nanonood ako ng mga travels, no, ng mga marami tayong mga vloggers, no, nag-ride na pa uwi, no. Yan, pinapanood ko sila, tinecheck ko yung mga lugar na kanilang pinifeature, no. And then syempre gumawa rin ako ng aking sariling research, no. So iba yung alam natin yung ating daanan. Okay, so pang-apat, no, prior sa biyahe, make sure na ready ka physically, nakatulog ka ng sapat, nakapagpahinga ng sapat, no, mag-vitamins, at make sure na kayang-kaya mo yung 400 something kilometers na biyahe, no. Although syempre hawak mo naman yung oras mo, pero iba pa rin yung ready condition ka, no, kasi baka mag-break sa kalsada, patay. Okay, so panghuli, no, syempre lahat ng preparations natin useless kung hindi tayo gagabayan ng Panginoon Diyos, ano. So always pray, no, magdasal muna, hingin ang gabay ng Panginoon para sa biyahe mo, gayon din para sa mga kasalubong mo sa kalsada, na para parehas tayo makarating ng maayos sa ating lugar na pupuntahan, ano. So always pray prior sa iyong biyahe. Ayan, so pero pa ba tayo nakalimutan? And then, so last reminder, no, always do defensive driving. Ano ba yung mga defensive driving na ginagawa ko? Halimbawa dito sa ganito mga almost blind spots, no? So prior to that, nagbubusina na ako. Yan. Kaya
Kaya nagpapakabit tayo ng medyo malakas-lakas at may ingay na busina, no. Yan, ang nakakabit sa akin ay Pia, no. So talagang mga ganyang calls, titikan mo agad ng ilang pitik, no, para merong kasi tayo mga kasalubong na talagang ay naku, mga kamote talaga, ano. So walang consideration sa kanilang mga kasalubong sa kalsada. So kaya doble ingat tayo since tayo ay naka 2 wheels lang. Ayan, habang binabaybay natin ang Salugan Road, mga kabarakos, yan ang Majestic Mount Isorog, yan sa ating harap. So ang ganda, no? Nakaka-relax dito, no? Kung pwede lang dito magtrabaho na lang. Kaso sa Manila ang ating assignment, ano. Dito napakasimple ng buhay. Okay, so update ko na lang kayo sa aming next stop. Sana ay nakapag-share ako ng mga personal at maayos na mga tips, no, sa ating pagbabiyahe, no. So pwede nyo rin i-comment ano yung mga personal na preparations nyo sa inyong pagbabiyahe kahit sa day-to-day rides, ano, mga kabarakos. So mamaya na lang ulit, ano, update ko na lang kayo sa aming next stop. Okay.